Gastusin po sa transportasyon pangunahing dahilan sa pagbagal ng inflation sa Ilocos Region. Ayon yan sa PSA Region 1. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Bumagal umano ang inflation sa Ilocos Region noong Mayo 2026 ayon nga sa PSA Region 1. Ayon sa datos ang Transport Commodity Group na binubuo ng diesel, gasolina at pamasahe ang isa sa mga pangunahing dahilan umano ng pagbagal ng inflation sa rehiyon. Bumaba ang overall inflation sa 5.8% noong Mayo 2026 mula sa 7.3% noong Abril 2026, nakatumbas ng 1.5 percentage points. Sa breakdown ng PSA Region 1, ang transport ay may malaking ambag sa overall inflation sa rehiyon na may 28.4% share, kasunod ng food and non-alcoholic beverages na may 32.5% share. Nilinaw ng ahensya na bagamat patuloy pa ring tumataas ang presyo ng mga bilihin at serbisyo sa Ilocos Region ay mas naging mabagal umano ang pagtaas nito kumpara nung nakaraang buwan, lalo na sa gastusin sa transportasyon. Sa panig naman ng mga tsuper, bagamat nararanasan ang pagbagal ng pagtaas ng presyo ng krudo kumpara sa mga nakaraang buwan, nananatili pa rin umano itong mabigat na dagok sa kanilang kita dahil sa patuloy na mataas na presyo ng gasolina, siyang malaking bawas sa pang-araw-araw na kita. Taas pa rin po. Kawawa nga kaming driver ng mga jeep. Hapon po, naiuwi ko lang sa pamilya ko to 200. Kasama mo mula rito sa IFM News Tegupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.